Magic. Oh mga bata, handa na ba kayo? Kasama ako. Na? Agmatik at kat mapukaw ti sapatos ka. Ano na, saka-saka ako na ano mapukaw. Ayan. Ano nga talaga nga magician. Pinagpupuna yung clown na. Ayan. Nati kaya yung kanta ako. Shishiwan. Panay mo ubing. At Christmas kayo. Nabayad ka tilubungan. Mano pala tawon mo ya. Nabayad ka tilubungan. Nabaybayag ako. Mano tawon maun. Unsay. Manok tawag ko pa lang kayo. 22 ak pa'y malakit din. Namamati kayo. Haan ka no. Bakit ako? Agpapamukulak pa lang balot. Ayan. Naimbag na rabi tayo minapo. Aratoy apo ti boyfriend ko. Adatoy apaw. Mabaling ko ang boyfriend. Ang kanang tagarin. Ayan na. Makatigarod sa dam. Ayan. Dagito ubing apo ang face mask kayo. Taba ka mahagip kayo di camera damdamak. Napaguntanda. Ibagada nga tayo sunsundan ti protocol. Agapot kayo tibibibig kinagong yo apo. Taba ka umutot. Dagita kaabay yo. Maangot yo. Yan. Mga lamang karutimi ay ayamag. Tayo magic ko. Makan. Makan sa dam. Ay natani sa dam. Aji gwapo mo't ako ma. Gore ka, aja nih. Makan garo, pertakan. Bapain samal. Kasano tayo nga magic ngayon, awan ay ayaman tayo ito. Awan apaw. Awan ti mga yak. Makatigaraw. No talagang lalaki ka. Ano mo makasidad di tagami nagtutututan no narbisan ni Suling umado ni Suling. Sige agkanta tayo pa'y garot ti may isang Ilocano song. Ato'y apo di makapauma. TikTok mash up. Sige TikTok mash up. Maestro. Ayan, ating nakashare para kadagiti amin akong Siman. Awan nyo talaga mga yak. Awan mga yak talaga apaw. Nakayaw. Ay, tamang sundo tayo. Kita na ta kameran. Atiwa. Na nagbabayin sa mo. Nagpipili ka, mas laki lang gwapo. Nagwapo ta antay, niyak lang. Nagagwapo ta. Nagpihikan daw. Naipalunod yung kulot ta. Di ka nun nakatugaw, sigalatan. Nakalalastog ka. Apay naipalunod matukol mo ta. Sige, dito yung natabakutan. Kapay nagtugawak tayo mo. Talaga yung badwan nakpay matikas tamot na tangarabiya. Kaya mong siguro na napindas motibado. Kanya kaya mo makantang karoon. Tarong. Maestro, tarong kanong. Sige, tasalaan ka lang lang. Awan mo mga yat, mabutong dansa. Sayang, maumwandak ko man. Sabay na kaya lang nga ng umuwanang. Las lang dirami eh. Ang ka natagarin. Si kalatanan tayo. Si ka nag-request ita raw. Maestro, pasok. Pasok, maestro. Tarong. Ayun na. Idol na. Idoleng gayam.
Di Facebook. Amo kahit fishpan, Facebook talaga. Di Facebook na maboy-boya. Kung ano di fishpan. Oh, sige, maestro. Pasok. Nakakasar na kita mo, beng. Diyan ka sa nganan. Dito ay man lang yun. Sige, tayo napilpiling ang lagi tayo, babakal tayo. Sige, matikuan, masunog daw. Sige, go. Tunda ko. Dahil makasi na yan eh. Wow. Dami kasi gaya makasi. Agaw, banlogan ka na kiting ubay. Pampapikas kaya ibagpagikas ano? Kay tarong ama gusto niya. Kakaroon niya nagsublay. Basta tarong al-alo sa min. Aniyaman, di klase na, isang mulna nantay. Nati paboritong maluto ti tarong antay? Turta. Siyempre ay paborito tayo data nga babae. Well, tagami na da itlog na yan. May isang nga tarong manong itlog ti sagsag pa mo. Dua, nakakoy ka pa yung nagtorta. Siya kung nagtorta, may isang tarong, along itlog. Dua lang kayo, along ganisa kanya. Wow, sosyal, dapat katang na along ganisa. Siya talaga itlog lang. Dua nga along ganisa. Ay, niya kulay na ngayon along ganisa. Ay, garlic flavor, brown. May isang ano nga tarong, duwa nga lang guni isang nga kulay brown, di ba gina? Shakmat, may isang nga tarong, talong itlog. At nga darating na mat aji ko. Darating na alang amal. So pa di ay amal. Adi nga kadunan tayo. Anya mang mga katarong winuhaan. Alalulusan na lang. Namagamanon niya nga kulay titarong ti alalulusan na. Brown! Sana all. Brown. Jikang ka nagami nga tarong ko medyo nangisay. Intuno tayo dyan. No brown in lambong. Oh, sige maestro. Itarong. Tipulos makauma nangisit wino poraw mayat lata titarong podno nga makapaseksi pampakinis ikudil na pirpirme basta tarong salamat ket na sustansya Tilanganan Larong hindi bigat, larong hindi anaw Larong di labi ay naging mas labihan Larong di matulog, larong di parbangon Larong ang kanayon ay di makaumang Naging stidarong Huray, larong ang kanayon Larong ang tinuta, larong ang pinakbel Naging mas na talaga
Irwar mo matatay, wag-wag mo mal. Baka natubwa ka na basa ka. Wag-wag. Iwag-wag ko lang na napundok katay na kami. Di pa nagkasya ko ka natudok kung sa payo. Nay, dagito yung araramidok madiyo gay-gaya na. Gilas nga ng gaya, dagito yung araramidok na tayo. Wala nga to eh, panagpasaya lang itina na tayo ng nagta kayo notice. Kwilaan, baka damdama, tarong kas kada tukmong di sursurayot na mo Julio. Parental guidance sa apo, dagito ubing nga, baka bagada apo nga bastos ni Soleg. Kanta lang dato yung apo ha. At idog ti kordon nyaw. Ang kalat idog to bagay. Ay, gas dyan! Nagserte. Kitanta man. Jak pati jak kita. No dangana manungagangan nga nga raod. Alaw. Nagsurti man ni antay. Agaw. Nabanuga din kakasalak dito yun. Banugin da mo dagi tinubig. Nang kayaw. Nang kayaw. Tarong si dayaw. Agaw. Na. Tarong itibigan, tarong itianaw, tarong tirabi ay lagi mas lumiya. Tarong ti matuon, tarong ti parbangon, tarong akadayon ay di makaubang. Nagimas ti tarong, turay, tarong akadayon. Tarong atiruna, tarong apinakbet, nagimas na talaga. Nagimas si tarong, may subo mo ito. Nang tayo. Idol lang. Makadididi kayo sa amin. Ay, nata! Makaan sa na. Nagimas si Tarong, nagimas si Tarong. Uray Tarong, magkanayo. Alright, thank you so much. Natatay, bagarot niyo sa damo. Come on, baby, sit down. Bob said.